Jose Ahas Nietzsche! Muhammad Falcon Wasim. Matapos matalo ni former 4th Division World Champion Donnie Ahas Nietes sa kanyang huling laban kontra Kazuto Ioka na para sana sa titulong WBO Super Flyweight title, ay muling lalaban ang ating nag-iisang alias Ahas ng Philippine Boxing. Lalaban siya ngayong Sabado sa Dubai para sa IBO World Bantamweight title. Pero di basta-basta ang kanyang makakasagupa. Isang boksidor na nagmula pa sa bansang Pakistan, tinuturing na utol ni American, sparring partner ni Khan at kalahi din niya na isang Pakistani. Ang uhaw din sa world title, ang alias Falcon ng Pakistan na si Muhammad Wasim. Katulad ni Nietes, galing din sa talo itong si Wasim sa kanyang huling laban kontra Sunny Edwards. Di pa ito naging world champion pero 2 beses na siyang napalaban para sa pandaigdigang titulo, pero pareho siyang nabigo. Kaya naman sa paparating nilang laban ngayong Sabado ay paniguradong ibubuhos na lahat ni Wasim ang kaniyang naipong lakas. Gagawin ang lahat para makuha ang world title at madala sa bayan niya sa Pakistan. Pero itong si Nietes ay wala din sa radar ang magpatalo. Paniguradong may kamandag pa ang tuklaw nitong alias Ahas ng Pinas. May kasalukuyang record itong si Nietes na 43 wins, 2 losses, 6 tabla, 23 via knockout at may edad na 41 anyos. Habang 12 wins, 2 losses, 8 via knockout naman si Wasim at may edad na 35. Kung professional boxing record ang titignan ay talagang lamang si Nietes. Mas may experience sa bakbakan at naging 4th Division World Champion na, kung sa madaling sabi ay batak na itong ating pambato sa pangmalakasang suntukan. Pero di naman magpapahuli itong Pakistani. Bagamat 14 fight pa lang siya sa professional boxing, ay banat naman siya sa kanyang amateur career. Ilang medalya na din ang dinala niya sa kanyang bayan sa Pakistan. Lamang din itong si Wasim sa edad. Mas bata siya ng halos 6 na taon at mas matangka din siya kumpara sa ating pambato. 5'6" si Wasim habang 5'3" lang ang Pinoy. Sa isang interview ay sinabi pa nitong si Wasim na hanga daw siya sa galing nitong si Nietes. Naging multiple world champion, pero sa mga nakaraang laban daw ng Pinoy ay napapansin daw niya na bumagal na daw ang galaw nito. Sinyalis na tumanda na talaga ang ating bida. Pero sapat na ang experience at pagiging world champion ni Nietes para makasabay sa mas batang Pakistani. May kamandag pa ang tuklaw nito sa araw ng kanilang laban. Kaya naman, malaki ang tsansa na maiuwi pa din ni Nietes ang titulo dito sa ating bayan. Taong 2007 ay nakuha ni Nietes ang unang kampyonato nang talunin niya ang nooy undefeated Thai boxer na si Somporn Sita via unanimous decision at makuha ang bakanting WBO World Minimum Weight title. 2011 naman, nakuha niya ang pangalawang titulo sa magkaibang dibisyon, ang WBO World Light Flyweight title kontra Ramon Garcia via unanimous decision. 2017, nakuha naman niya ang pangatlong titulo sa magkaibang divisyon, ang bakanting IBF World Flyweight title kontra Comgrich Nantapech via unanimous decision. At taong 2018, nakuha niya ang pang-apat na titulo, ang bakanting WBO World Super Flyweight title kontra Japanese Kazuto Ioka via split decision. Habang itong Pakistani na si Wasim ay tila mailap sa kanya ang world title. Una siyang nabigyan ng pagkakataong makuha ito noong taong 2018 kontra Muruti Talani na para sana sa bakanting IBF World Flyweight title, kaso natalo siya sa unang pagkakataon via unanimous decision. At taong 2022 naman, ang pangalawa niyang subok, ang IBF World Flyweight title kontra defending champion Sunny Edwards. Kaso nabigo pa din siya, natalo siya via unanimous decision. Kaya naman, gustong-gustong makuha ni Wasim ang panalo sa laban niya kontra kay Nietes ngayong Sabado para sa wakas ay may world title na siya na maiuwi at may pagmalaki niya sa bayan niya sa Pakistan. Ano ang masasabi mo sa laban na to mga pre? May kamandag pa kaya ang suntok ni Nietes alias Ahas? O ito na ang pagkakataon ni Wasim alias Falcon na mabitbit ang inaasam-asam niyang world title? Protect yourself at all times. チャンピオンの井岡一人5度目の防衛戦
チャレンジャーのドニーが伸びてきました。かわしてジャブを一度負けてますから、今回は必ずリベンジしたいという気持ちは強いです。ジャブ2つ右アッパーはガードしたニエテスです。ボディに打ち勝じっくり相手を見ると今日はあ、そうですか。グローブでガードしたよ。ワンツーバーバックステップでかわした。アッパーが入って、前回はねマカオの時もアッパー結構もらったので、ジャブが当たった。井岡も33歳になりました。あ、そうですか。右が当たった。これですよ。伊藤さん、井岡陣営動くというニエテス陣営は赤荻アナウンサー。そうですね、オーバーハンドすごくなんなりしないと。ジャブから右近い距離になりました。左フックからガードした井岡、後部でガードしているニエテス。左ボディ井岡。左ガードの鉄壁の技術というのは2人ともにあります。返します。レフェリーがただ右のリターンは気をつけよう。まあ高く手を挙げています。ジャブ2つは井岡。左フックから左ボディ、右ボディ。これオーバー。危なかったね。今のも当たりかサイドはいいプレッシャーをかけている。左アッパーで流れる防御、そして主導権争いです。一瞬の油断も許されないとかセッションがしているので、しっかりとストマックを狙えという指示右ストレートはいいよ、これ放送席やった時と同じ試合展開。あの時のジャッジ3人はニエテスを支持したジャッジは118対110、116対ワンツーから左フック、4つ止めています。左フックはガードしていた。序盤の4ラウンドがここで終わりました。どういう布石、どういう右必要ですか。井岡に対してナイスと言って左フック当たったね。井岡は動くべき、その反省というのは手応えになってる感じですね。1ラウンド、2ラウンドですから、内山さん、やはり先手で攻めるというのは大切だったんですね。前回、この身長差、低いニエテスが中に入ってのアッパーというを背負わせる。右もらった井岡、今のは強いパンチでした。ワンツー、構成に手が回るんでしょう。やはり度胸がないといけないんで。左ボディ井岡、左の目も切れました。ニエテスボディ効いたかな。左ボディできた元4回級。左が当たらないと、幅が2センチ、深さはそんなに深くない。右フックから左ここも追い込む。ちょっと目見づらく、伊藤さん、井岡陣営ですかね。先ほどカリパーリンググローブで右にアッパーをもらった井岡ですが、最終第12ラウンド。目の傷も結構ひどくなってきましたね。まさしくシンジは右ですね。血まみれの12ラウンド。
Champion of the world, Showtime!